namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Meron na tayo. So, maya pagat panapon po kayong bawat metong kening kabalenan guagwa. Okay, tanad, ramdaman da nakatamo. Yes, yan. Okay, daramdaman ko na yung sarili ko. So, medyo nagka-problema po tayo ng konti kanina. Okay, so maya pagat panapon po from Pamilyang Kapampangan, lalo na kening buong kabalenang guagwa. Yan po, maya pagat panapon, kareng hanggang Kapampangan. Siyempre, kareng kaya katamong kasiping balen, kayang balening Sasmuan, Lubao, Santa Rita, Porac, Florida Blanca, yan, po. Ing Bacolor, San Fernando, Santo Tomas, San Simon, San Luis, saan pa yung mga santos, Santa Ana, Arayat, Apalit, Macabebe. Yan, alright. So, sana nabanggit natin lahat ang ating mga bayan dito sa Pampanga. Nering hanggang kabalenan keng Pampanga at lalo na keng mirarastamang keng balening Mabalakat ang poking balen ning Angeles. Yan, po, lalo na kareng makirandam tamo keng Clark City. Yan, maya pagat panapon po kaya kayo nga at dahil hanggang listeners tamo kay ni Dak Island. Yan, sabianda po makirandam lang and then taga Dak Island, keng Bangkal. Yan, maya pagat panapon po at syempre, Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay na po. Eliwa mo rin Kapampangan pero rin hanggang tatang keteyato to all of the fathers in the world. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Yan. Okay. So, batiin po natin ang tatay ng ating bayan, syempre si Honorable Tonton Torres. Magandang hapon po, maya pagat panapon po kay kayo Mayor. And syempre, kaya katamong Vice Mayor Jun Lim. And to all the SB members of Guagua, maya pagat panapon po kaya kayo nga. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay, so rening kaya katamong top fan, no? Si Ludwig. Okay, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua. Paki-play po song Blackjack, modelong Charing. Thank you po, Ma'am Ning, and hello to Sir Aldwin Malyari. Happy Father's Day. Yan. So, Happy Father's Day, Sir Aldwin, at saka kan Jay mo naman, din hanggang tatang ne. Happy Father's Day kaya kayo. At syempre, rin kaya katamong tatang King Abroad. Yan. Rin kaya katamong kabalen, karin keng Middle East, keng United Arab Emirates. Maya pagat panapon po kaya kayo nga. Na good day to all of you. Happy Father's Day there in the Middle East and UAE. Especially in Dubai, in Jeddah, in Riyadh. Yan. Then kaya katamang halos nukaran lamumunta rin kaya katang kabalen. Keng Oman. Yan. Jordan. Alright? Okay. And syempre Maya Pabengi. Karin keng Amerika. Kari Sir Rolly Songko, Sir Manulid. Maya Pabengi po kaya kayo nga ken. Happy Father's Day po. At syempre rin kaya katamong taga Canada. Ren taga Canada tamong tatang ken. Yan, hello. Maya Paldo da rin hanggang tatang yun kaya kayo. Sana masaya kayo nga at alang nano pa man sakit at daramdaman in Jesus name ne. Sana pakaban na kong biyening Diyos. Okay. So, Maya Paldo kaya kayo nga ken mga kabalen natin sa Canada. And of course in Europe, in Australia, Kuya Milo Manakop.
Yan, malapit na yata ang muli. Kasabi kay Kapilan Pamo. At balak ng magbisita kay ni Pamilyang Kapampangan, Balana de Guardia take ni Alita Manik ko po Kenny. At syempre, uling pong supporter da kayo po kay ni Radyo Guagua. Masaya kami pong tatanggapan da kayo po tang muli kayo kay ni Sir Nilo Manaco. Okay? So, Maya Payaldo da rin tatang. Happy Father's Day kong Nilo. Tsaka rin hanggang Kapampangan na Kabalenken king Italy. And in Israel, yan, to all our friends in Israel, in Sudan, in Iraq, happy Father's Day to all of you. A good day to all of you from here in the Philippines, Pamilyang Kapampangan. And syempre yung ating mga friends sa Pakistan, hello. Hello to all of you. Welcome also to our program. And in Asia, in Vietnam, in Thailand, in Malaysia, Singapore, Hong Kong, Taiwan. Yan, lahat po ng kapit bansa natin, kalapit bansa natin, neighboring countries of the Philippines. Hello, a good day to all of you from Pamilyang Kapampangan. Welcome po ang lahat. Yes, Ma'am Susan Ginto Serrano is greeting here. Sabi po niya, hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon. Wow, with so many hearts, ha? Maya Pagat Panapon, Ma'am Susan. And of course, to my student, Jarian Lane Soto. Yan, shout out to you, Jarian Lane Soto and grade 10 Dickinson people. Okay. So, greeting again from Ma'am Susan. Sabi po niya, hi to all the listeners and watchers of Pamilyang Kapampangan at Radyo Guagua. 99.9 FM, ingi stasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao. Wow. Tulong-tulong tayo, Balen Guagua. And good afternoon also to Ma'am Carol Abarientos. She's watching today. Yan, Maya Pagat Panapon po Ma'am Carol. And Marlon Mendoza. Hello Marlon, Matnamu. Maka-tune in ka ngayon eh. Yes, pa-shout out po, sabi niya. May naya po Ma'am DJ Ning. Okay na ba ngayon Ma'am Susan? May ka-problema tanan din eh. Ka-problema tamon. So, okay na ba ngayon? Paki-feedback nga kung okay na po yung katamong sound. Okay, so, once again, Happy Father's Day. And ito yung handog nating awitin sa ating mga tatay. Ang Dance with My Father in Kapampangan version. Yan, para karengang gantatang tamo ini. Okay, so here goes Dance with My Father. Okay, before anything else, mag-ano muna tayo sa Switch on Twitch TV po. Mag-Twitch TV tayo para mapakinggan po natin. Pakiramdaman tala pong masalis sa rin kaya katamang mga santing kanta kening Pamilyang Kapampangan. So, ipatigtigang kaya po kaniniing Dance with My Father, itang Kapampangan version. Okay? Thank you so much, Ludwig. And John Lawrence Carpio is watching. Hello. Shout out to grade 10 Tennyson. Yan. So, that is John Lawrence Carpio. Right. So, let's continue listening to this beautiful music. Enjoy. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500.
Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19.
Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pagpulidas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang
Yes, a very beautiful song coming from John Barker. Thank you, Father, for guiding my life. Ang ganda po, no? Okay ba? Parang nawawala na naman yung boses ko. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig. Okay. So, dakal salamat kareng hanggang manalbe kan Jasper Jan Dimla. Yeah. And also, ano kasing pangalan nitong may hawak kay Edwin Usi. And Sir Rolly Songko is watching also. Maya Pakawarasan Mamning, sabi niya, Dembalen na ning Guagua. At masayang aldo da rin pengaring lalaki. Yes, Sir Rolly, Maya Pabengi po King America. And Advocate Bakhtiar Gangro is watching. Hello, Advocate Bakhtiar. I saw your comment here. Now, come on, dear, sabi niya. No? So, thank you so much for also supporting the Radyo Guagua 99.9 FM. And it's Father's Day, so happy Father's Day there in Pakistan. Yes. Pakiplay po ikaying kaluguran ko, potang bagya, damdaman tala rin. Para kayong masanting nga musika, always magkaano tayo, lipat tayo ng Twitch TV. Karin po, pakiramdaman nyo pong masalesereng hanggang mga santing tamang musikang prepare na po. And hi ma'am, sabi ni Edrin Kayanan. Hello Edrin, good afternoon. Wow naman, I love Radyo Guagua, more power po from Edwin Usi. Yes, and Kuya Nilo is watching. Hello, Kuya Nilo. Yan. Hello, Kuya Nilo. Anytime you are welcome here at Radyo Guagua. Yeah? And Ses Gaviola. Yes, Princess is watching. Hello, Ses. And Ma'am Ning, pakiplay po. Thank you po para yakaring hanggang tatangking buong mundo. It's me, Shirley Vinuya. Yeah, it's Shirley Vinuya. Dakal po salamat with lots of kisses pa. Yeah, what do you call this? Ika mo ing kalugurang ko, ne? Susunod na kanini. Yes, good morning. Advocate Bakhtiar Gangro. How are you? We're so very fine here in the Philippines, Advocate. Okay. Yes, good PM Malakgung, ma'am. Ning pakigreet po. Happy Father's Day, karing hanggang Father's po, lalo na po ning kabaryo kung Tata Kenny King. San Rafael Guagua, salamat po. It's me, Shirley Vinuya. Yan. Karingkoya ko po, Ma'am Ning. Wow. Karingkoyang na pong Shirley Vinuya. Happy Father's Day po doon sa Dakailan, San Rafael Guagua. Okay. Yes, Advocate Bakhtiar Gangro, me with friends, sabi niya. What are the names of your friends? You write them, Advocate, and then I'm going to read them here. Yes. Wow. Riyas Hussein Mala, Advocate. Yeah. Advocate also, Riyas Hussein Mala. Yes. Thank you. Father's Day greeting is good, but most very good is the gift. Kuya Nilo. Talaga. Yes, Kuya Nilo. Yung greeting ay maganda. Maganda yan, pero mas maganda yung regalo. Alright. Talagang ikong Nilo. Kumaya talaga yan. Dumali at dumali yan. Okay, may announcement po tayo rito galing sa ating munisipyo ng Guagua na kung saan ay sa June 24 po ay pansamantalang isasara ang daan sa boundary ng San Juan Nepomuceno. Yan.
No? So, portion of San Juan Bautista boundary to San Nicolas First to boundary San Juan Nepomuceno. Yan. So, temporary close po sa June 24, 8 a.m. to 2 o'clock p.m. So, magmula sa alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng panapon, pansamantalaya pong makasara ing dalan, portion na ning San Juan Bautista boundary to San Nicolas First to boundary San Juan Nepomuceno. Temporarily closed for the Coraldal Festival. Yan, meron po silang Coraldal Festival. Yes, from Sir Orlando Pantig, happy Father's Day to all fathers. Yes. Yan. Greeting coming for Sir Orlando Pantig. Yeah. Okay, so another friend of Advocate Bakhtiar Gangro, Alta Frine at Medical Store. Okay, so you are in the medical store now. So, hello, Alta Frine. Yan, hello, good afternoon. Oh, it's still good morning there in Pakistan. Okay, another announcement po. There is a search for Binibining Silka. So if you are a female, 18 to 24 years old, Filipino citizen, fluent both in Filipino and English, at least a high school graduate, 5'4" and above without heels. Yan, 5'4", kasing taas ko. Audition dates from June 13 to July 13. So 1 month. June 13 to July 13, 2023. Visit binibiningsilka.ph for more details. Yan, okay? So, search for Binibining Silka again. If you are a female, kung ikaw ay isang babae, tunay na babae, ha? Hindi binabae. Okay? 18 to 24 years old, Filipino citizen, fluent both in Filipino and English, at least a high school graduate, and 5'4" and above without heels. Alright? So, audition dates started last June 13 to July 13, 2023. Visit binibiningsilka.ph for more details. Okay? Yan ang ating mga announcement, no? So, meron tayong Binibining Silka. Kailangan mga makikinis ang balat niyan. Mga magagandang babae ng Pampanga. Alright. And another announcement, Apalit Town Fiesta. Mga schedule po ito. Ngayon ito, June 18. 3 o'clock p.m. Pamitipon. And 4 o'clock p.m. Maringal prosesyon. Oy, may prosesyon sila. Then 5:30 p.m. Misa Pontifical. Alright? Panimunan ng ano ba to? Monsignor Pasiano B. Aniceto. Yan, Arsobispo Emeritus ng San Fernando. So, panimunan niya pong Archbishop Pasiano B. Aniceto ining Misa Pontifical potang 5:30 p.m. karin king Apalit. Niya po. So, this 3 p.m. Pamitipon. 4 o'clock p.m. Maringala Prosesyon and then natin pong Misa. And tomorrow, June 19, 6 o'clock a.m. meron pong novena. 6:30 a.m. Santa Misa na panimunan na pong Messenger Antonio M. Bustos. Then 5 o'clock p.m. Novena at Solemning Bendisyon ng Santissimo Sacramento. And 5:30 p.m. Santa Misa. Panimunan na pong Messenger, ano ba to? P. Marvin Dizon. Okay? Marvin P. Dizon. Okay? Marvin P. Dizon. Yan. Alright. So, yan pong ating mga kaganapan doon sa Apalit Town Fiesta. Okay?
Pota po ating makirandam kareng taga-apalit. Magpiesta ay apong irong ngening June 29. Okay, so those are our announcements. And do not forget here in Guagua, po, sa June 24. Yan, that is Saturday. Pansamantalaya pong misara ing dalan king portion ng San Juan Bautista boundary to San Nicolas First to boundary San Juan Nepomuceno from 8 a.m. to 2 o'clock p.m. Okay. Yes, Doc Filipina G. Asuncion, mga liman, is watching. Kamusta po, sabi niya? Mayap, Ate Pines. Alright? Yes, watching from Arayat, Pampanga. So, hello to the Arayat people. Den kabalenta mo keng Arayat. Nepo, panimunan ng Dr. Filipina G. Asuncion, mga liman. Yan, alright. Paki-shout out po kay ni San Rafael. It's me po, Shirley Vinuya. Yes. And from Ludwig Sunglao, Happy Father's Day po kang Kuya J. Okay, nano pa? Alright. So, nabasa ko na lahat. Hello sa inyong lahat. So, reng hanggang kaya katamong tala pakirandam ken. Para po kareng mga santing nga musika na pinrepair tamo para pakirandaman tamong pare-pareho at mag-enjoy tamo po. So, ining makalinyang mo muna keni, wapin ing ika mo ing tune kalugurang ko. As requested by Shirley Vinuya, then followed by father and son and leader of the band. Okay, so enjoy listening to the beautiful music at mamaya po ipag-uusapan natin ang mga fathers. Ang topic po natin ngayon ay what makes up an honorable father. Wow, paano bang matatawag kang isang honorable, kagalang-galang na tatay? Yan ang topic natin ngayon. Doc Fines, paano ba ang isang kagalang-galang na tatay? Yan. Ano ba ang isang kagalang-galang na tatay para sa iyo? Okay? And Madam Susan Ginto Serrano and the other watchers, you can write your comments here in our chat box. What makes up an honorable father? Yan. Nano yitang kagalang-galang at tatang. Alright. Okay, so let's continue listening to beautiful music. Here is Ika Mo Ing Tune para Kako. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo.
angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na
Sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, mag-fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay.
May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa... Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. May bitin ko kanita. Alright, so nag-comment po rito yung ating mga suki, yung ating mga supporters ng Pamilyang Kapampangan from Italy, si Kuya Nilo Manakop. Sabi po niya, "For God so loved the world, He gave His only begotten Son, and whoever believes in Him gave an everlasting life." Honorable Father, sabi niya, one word, di ko na po pahabain pa. Ama ng tahanan na may takot sa Diyos. Wow naman, amen. Yan, so unang-una natin tatalakayin mamaya yan, no? Kapag nag-discuss na tayo ng ano ba yung kagalang-galang na tatay. Tama po si Kuya Nilo ng Italia. Yan, taga-Italia. Yan po ining kaya katang may comment ini. So, isa siyang ama ng tahanan na may takot sa Diyos. Tandaanan tayo po yan. Kabalen na tatang na kapampangan. Ne po, rin tatang na kapampangan. Meto nga tatang na ating takot king Diyos. Sanapin. Sanapin da kalaren tatang mikatakot king Gino. And then, sabi po ni Doc Fines, para ka na ako, Doc Ning, ing masaleset, kagalang-galang a pengari. Ali naman buring sabihan na lalaki o babae, basta tatalakaran na ing nanumang obligasyon, makayatang king kayang balikat, manindigan, matatag, a disposisyon king ega-naganang bagay, tungkol kareng responsibilidad na king pamilya. Metong yamo ing makirespeto, magalang at ali manasakit physically at emotionally and all aspects of life ning kanyang asawa. Yan, alright? So, yan po ang opinion ni Doc Fines, yan, ni Dr. Fines Mangaliman ng Santa Ana, Pampanga. Yan po. So, yung po kanong lalaki, kailangan biyasa yung manindigan. Bayat manita, manindigan. So, telakad mo yung pamilya mo, panindigan mo yung pamilyang telakad mo. May sisiran, may lalakwan, kapilan man. Wow, galing na, nane. Kailangan ing tatang at inyang paninindigan. Yan, alright. Okay, galing na nita, ateng, ne. Matatag at disposisyon king ganaganang bagay tungkol king responsibilidad king pamilya. Okay? So, pamilya ka, gumpisa kang metong nga pamilya, talakaran me, suportan me, respetuan me. Wow, ganda. Muri ko laretan, And then, alimurin king kayang asawa, pati ka rin kayang anak. Kikilalanan ing RA 9262. Wow naman, atin tapang batas na. Talagang doktor yan ka na akong kakain ngayon kakuladidang. Republic Act 9262. Magna Carta for Women and Children. Kung iya balo na ini, dumitak ing alipa, mika kasunduking yato. Mika ating world peace. Wow naman. Alright. So, thank you so much, Doc Filipinas Mangaliman. And then, coming from Shirley Binuya, paki-shout out po karing kayabe kung makirandam ni Ma'am Ning, Ate Wilma, Cheska, at king malago ko pong Ma Teresita Binuya. Yan, si Nanay Teresita Binuya, hello, kay Ate Wilma at Cheska. Okay, so, maya pagat panapon po kaya kayong ken king San Rafael, Duck Island. Okay, nanong pakiplay ta. Pakiplay daw. Burikula play music mo, Ma'am Ning. Enjoy ko, Ma'am Ning. Number 1, Radyo Guagua. Wow naman. Thank you so much, Ludwig Sunglao. Yan, nag-enjoy po ka na yung Ludwig karang kaya katamang music. Alright, so it's 2:53 na po. What makes up an honorable father worthy to be honored? Yan.
na dapat kagalang-galang nga tatang. Wow naman, may mamakibat la po rin kaya katamong talapakiramdam, supporter ning pamilyang Kapampangan at po tapumbagya pisabihan tayo ni. Yan po. So, on this day, we remember and acknowledge our earthly fathers. Yan, din kaya katamong tatang Ketiyato. Oh, pakiplay ka nung malugod ayindo. Wow. Mga pagagana ako na naman kanini kayong kanta ngayon ni Shirley. Yan, yung kasanting yan eh. So, bunso, pakipila mo na mo yun eh. Malugod ayindo. Sige. At, i-play te kay bat. Right? So, what makes up an honorable father? Sige. Mamayang konti, pag-uusapan natin yan. Makinig pa muna tayo dito sa magandang musika nating pin-repair. This I promise you. And if tomorrow never comes, fathers of the world, Kapampangan na tatang, nanong gawan mo nung ala ng bukas king kaya katamong bien. Nanong gawan mong masanting para kayong pamilya mo, makanano mong implant, itanam king utak daing metong kagalang-galang atatang. Okay, so let's listen first to this beautiful music. Nepo, this I promise you. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor,
Masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na.
vibes, for the vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan.
Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning, and thank you for Kuya Marionito Gaviola Marukot. Yes, Kuya Ogie. Yan. Watching from Canada. Hello, thank you so much for watching, Kuya Ogie. And syempre, yung pinsang kong malugod at mapanyawp, si Melita Gaviola Baluyot. Yan. Ate Mel, hello, good afternoon. Shout out. Ma'am Ning, request ko song Like My Father. Ano ba yan? Like My Father. Pakitingin nga, bunso, para i-ano natin, i-play natin after nito. No? Okay, so Like My Father daw. Like My Father or Dance With My Father, ate? Okay. And greeting coming from Shirley Vinuya. Sabi niya, pakigreet po asawa ko. Happy Father's Day at Chuya po Planas Porac, Ma'am Ning. Ayan, okay. So, hello dun sa asawa ni Shirley Vinuya. Okay, nandun daw sa Planas. And greetings also to Ate Wilma Malago, Cheska Vinuya Malago. Wow, talagang atin na pang Malago, ha? Wilma Malago, Cheska Vinuya Malago. Yan. Okay, so thank you so much, Shirley. Yan, okay, so yan ang ating mga pinsan, si Melita Baluyot and si Kuya Ogie Marukot doon sa Canada. Okay, so mamaya, Ate Mel. Ate Mel, mag-download ka pa mong Twitch TV. Bangka nita, pakiramdaman mitang requested song mo at pantunan na nining kaya katamong tekman. No, Like My Father. Alam mo ba yung ano nun, ate? Itang kaya ing megkanta, nining megkanta kanita, yung singer na. Bangka nita saguli yung panintunan. Papa-download tane. Okay? So, impisa sabihan tamo ngeni, nanuya ba ing kagalang-galang tatang? May kibatlanan din kaya katamong kabalen, karingkeng Italia. Yan, Kuya Ogie. Yan, from Canada. Nanuya ba yung meto nga kagalang-galang ako yang? And atim, ay ko yang, kagalang-galang tatang. Ne? Tsaka Ate Mel, nanuyang meto nga kagalang-galang tatang. Paki-chat lang dito, pakisulat lang yung ating comment, yung ating opinion. Okay? So, nandin sabi ng Kuya Nilo, yung meto nga kagalang-galang tatang, makadiyos siya. Tatakot siya king Gino. By Jax. Yan. Like My Father by Jax kano. Bunso. Yan. Okay. So, sunod ta na rin. Okay. So, Ate Mel, ating kang Twitch TV kene, bangka nita pakiramdaman meng masalese po tang bagyain ng kaya kang requested song. Right. So, sabi ng Kuya Nilo from Italy, ating yan takot keng Diyos. Sabi ng Doc Fines, biyasa yang manindigan. Yeah? So, let's take from the Bible. Sabi nga doon sa Matthew chapter 6 verse 9. Yan. Eya po kakalingwan. At sigurado ko, memorize yun naman nini. Memorize yun prayer na tiro ng Jesus kaya katamo. Yeah? The Lord's Prayer. So, sabi ng Jesus, this is the way that you're going to pray. Our Father, sabi niya, who art in heaven. Holy be your name. Wow, ne? So, ingkekang lagyo banalya, o Diyos, ne? So, your name should be kept holy. Yan, the name of the Father should be kept holy. Right? So, if our Father, nung ingkekatamong tatang karin keng banwa, banalya, karapat dapat mo na ikang tatang ketiyato, banal ka naman. Aliway tang banalya apelyido ne, nung talagang banalya pangat tao, banalya ing kayang espiritu.
So, do not say naman na atinwarin taong banal. Of course, uling ikristo, meteya para keka, para kanako, pepa banal na katamo kay ngarapan ng Diyos, Yeso Kristo, uling kay kayang pangamate. Lininis na katamong Jesus, karing kay katamong kasalanan. Yan. So, ikang tatang. Alright? Dakal kanining mga balugse, mga pasandal kay badera tatang. Ikan tatang, tandanan mo ini. Ikan dapat mo munang modelo na ning kabanalan kingkekang balayan. Right ba? So, nung ikan tatang ketiyato, emo atop dan, emo agawa, ing magpakabanal. Palagi ako, ala kang karapatan na manyalita o manalangin king Dios na igpami at sukabanwa. You cannot call God that He is your God. Wow. Making request siya Sir Rolly Songko Bunsot to all the girls I loved before. Karakaldata reta Sir Rolly. Karakaldata reta kang girls sa liguran. So remember, it is also seconded by Saint Peter. Yan. 1 Peter chapter 1 verse 15 says, "But now you must be holy in everything you do, just as God, who chose you to be His children, is holy." So sabi ng Saint Peter, at ngayon iyana, kailangan magpakabanal kayo karing hanggang gagawan nyo. Dapat magi kayong banal, uling ing Diyos sinawos na kayo bilang anak na, ing Diyos aminawos ke kayo, banal yang Diyos. Wow. So, ing Diyos inaus na kang maging tatang. Kailangan maging banal ka kay ngarapan na. Sabi naping koyang nilo nandin ing metong nga tatang, akagalang-galang dapat atin yang takot keng Diyos. So, nung ating kang takot keng Diyos, very sure there is no reason why you cannot be holy in the sight of God and in the sight of your family. And also in 1 Thessalonians chapter 4 verse 7, sabi niya, God has called us to be holy, not to live impure lives. So inaus na katamo ng Diyos para maging banal at magkabiyeng masanting or marinat abye ketiyatu, impure lives. Ay, Diyos ko. O yan. Whatever religion you are, metong yamu ing Bibliang panwalantamon na salita na ng Diyos. Okay? So, ikayong tatang, especially ren tatang, biyayan niya ing pamilya na mitmong kabanalan. Biyayan, that means ing kekang pakan kareng kekang pamilya, batya keng kekang kapagalan. Keng malinis aparalan. So, andyang kargador ka pa o you have the lowest kind of work, ating iitampe ka mababang klaseng obra yang obran mo, basta't malinis siya. Pipagalan me, keng malinis sa paralan. That is holiness. That is living a holy life. Po. So, itamong ikayong pengaring lalaki ken, ikayo yung pundasyon ng
ning pamilya nung makananong ikristo yang pundasyon na ning church, ning iglesia. O Diyos ko, may manggit kong meto nga technical term na ning theology. Pota balayo, iglesia na kung itang meto nga religion. No, I am not. Ing iglesia, many batan niya king salitang Griego na ekklesia. That means called out from sin. Nepo, pota pagkamalyan nyo ko. Ko po makanita nung ako po Kristiyano ko. So whatever religion you are, fathers, you should be holy because our God in heaven is holy. Okay? So, holiness. I don't understand bakit manibatan niyang malatikta mo at pengarita mo, tiro de kaya katamo ining panalangin na ini, pero ang gangeni, dakal na makaintindi kening panalangin na ini. Our Father who art in heaven, your name be kept holy. Awsan tayang tatang, pero madalas taya didenan kamarinayan, ing tatang tamo ka rin keng banwa. So misip-isip tamo, especially ring fathers, you are the role model of your sons. Nung nano nga kakit da kaya kayo rin anak yung lalaki, iya ing pakyapusan da. Buri muwari na datang yung panahon ng anak mong lalaki, nung kasi sindi kang eni, iya elementary pa mo o high school, sindi ne, buri mo ita. So mimingat tamo po. Andyang mang karempaman niya litata mo, nung ita mo mapanagkasta mo kembale, inganak mo makanya niya naman, sigurado. Siyempre, nung nanong daramdaman na yang yagkas na king asbok na. Makatulabay ta. Masaya ka ba istong inganak mo? Mabisyo matsura ya panasbok. So, misip ta mo, lalo na rin tatangkem. Nepo, we have no right to pray this prayer. Our Father who art in heaven, holy be your name. Eya mo po kabud, babanggitan iyagkas nening asbok tamo, pero dapat ipagkabietayeng kabanalan na ning Diyos. King katamong sarili, bang kanita ing Diyos, tamong awsan tamong tatang nga banal, matulaya. Our Father in heaven will be honored. At ikayo mo naman, you will be honored by your family, by your sons especially. So, pakakalale kay ikan tatang ketiyato. Pakaluguran me ingasawang pinili mo na akayabe mo abang biya. Ing pamakyasawa biru. Aliway tang inasawa me ngeni, kay bat na ning pilang bulan, kay bat na ning pilang banwa, kawanyan me, lakwan me, pati renganak mo, lakwan mo, ing responsibilidad mo karela, o yan yung sasabyan ng Doc Fines, na ing meto nga kagalang-galang nga tatang, manindigan niya. King kayang responsibility, king kayang pamilya. Rarespetuan ne, ing kayang taga pamilya. So sana ring makirandam tamong tatang ngeni, respetuan niya ing kaya kayong pamilya. Igalang niya ing pamilyang tetagyo. Be a model of holiness with your family as you call our Father in heaven.
holy be your name. Megreakya po ni Ate Meli Baluyot. Sabi niya, kagalang-galang at tatang is a father living in accordance with the will of God, being a good example to his children in words and actions. Wow, thank you so much, Ate Mel. Ang ganda. Sayang, no? Si Pastor June hindi siya naka-tune in at sana makakapagbigay din siya ng magandang opinion. So, ing metong kagalang-galang at tatang magkabiya keng kaburian na ning Diyos, according to the will of God and being a good example to His children in words and actions. Nyaman na. Potang bagya pisabihan tayo nuling ing susunod passage na nitang prayer, Thy will be done on earth as it is in heaven. Okay, so for the meantime, let's listen to this beautiful music. Lugod ning Inda, ing requested song ng Shirley Vinuya at Like My Father by Jax. So sana nung alaka yung transistor radio ken maka-tune in kayo keng Twitch TV. Okay, so pagpatuloy po natin mamaya ang ating pinag-uusapan, what makes up an honorable father. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna.
Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes
sama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan.
Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and By Ronan Keating. Okay? So, fathers is still kayo ang pinag-uusapan natin dito sa Pamilyang Kapampangan. Ne po? So, sabi nga ni Sister Melly Baluyot, yung ating pinsan, a good father or ang kagalang-galang tatang is living in accordance with the will of God. Okay? So, children, kayo namang anak kayo, honor your father. Galangan niya inke kayong pengari. I do not know what is the situation, bakit ding aliwang anak, milalako lagalang kareng-karelang pengari. Okay, for the meantime, si Ma'am Luda Dural ay naka-tune in na. Greeting. Nag-greet po siya. So, sabi po niya, hi to everyone. Magbiyay ke pa from Zambales. Unwind ke po ka rin, Mr. Wow. Happy Father's Day, Kuya Frank. Yan, si Kuya Frank. Yan. Okay. So, galing sila ng Zambales. Pauli ke pa. Have a blessed Sunday po. Thanks po, Doc. Yan. So, mimingat ni Ma'am Lu. Okay. Happy Father's Day sa lahat, sabi po ni Ma'am Lu. Sa lahat ng super tatay, lalo na pa sa super bait na tatay ko in heaven. Wow. So, happy Father's Day also sa mga tatay natin na nandun na sa langit. So, sa lahat ng tatay, happy Father's Day.
Albert Jr., Tito Bert, Kong Chit, Kong Aris, Ninong Manding, Ninong Pine, Sir Henry, Sir Alvin, Sir Erning, and lahat po ng super tatay, ingat po lagi. Yan, ang greetings po ni Ma'am Luda Doral sa atin. And coming from Shirley Vinuya again, Ma'am Ning, paki-shout out po ka rin Malaguke ni kay kami. Wilma Ong. O nga ong bato. Cheska Vinuya, salamat po Ma'am Ning. Kaya biyakula po makirandam kay ni Radyo Guagua. More power po. I love you. God bless. Shirley Vinuya po ini. Representing, wow naman meron pang representing San Rafael, Duck Island. Wow, Alin Christian Manlusok is watching also. Ma'am Ning, hindi ko po alam kung sa end ko lang po mahina ang audio. Mahina daw sa labas. Bunso, may naya ka no, sabi ng Alin Christian Manlusok. So, Ma'am Ning, hindi ko po alam, sabi niya kung sa end ko lang po mahina ang audio. Mahina ba? Mahina ba yung audio? Yan. Ludwig, mahina ba yung iba natin tagapakinig dyan? Bakit kaya mahina sa labas? Imbes na mahangin sa labas, it's mahina sa labas. Ako kaya naririnig ko lang. Pero parang nawala ngayon eh. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong. Kanina naririnig ko yung boses ko doon. Ayan. Yan, naririnig ko doon sa labas. Okay na siguro. I just don't know, baka doon sa iba, doon na sila mahina. No? Okay, so the next passage ng ating the Lord's Prayer, no? Sa sinasabi, Thy will be done on earth as it is in heaven. Oh. So before that, I was saying na ikayong anak, igalang yeing kaya kayong pengari. Galang yorem pengariyo. And wife, honor also your husband. Okay? And children, do not do or avoid anything that will tarnish the name of your father. So, ikang wife, ikang anak, binyenen tatang mo, ing lagyo na keka, ing lagyo ng kagalang-galang, so igalang me, ing lagyong binyena ngayan, kagagawang mayap, me didinan kamarinayan. Dinan meng kamarinayan ing lagyo ng tatang mo. Alright? Eka magmulang-mulangang keng biyem. Okay? And we Christians must bring honor to our Father in heaven to keep His name holy. Okay? To keep the name of our Lord God holy, especially to Christians. If you are declaring yourselves as a Christian, do not do anything that will tarnish your image, the image of God that is given to you. So always make yourself holy, for our God is holy. Alright? So tandaan natin yan. Denan tayang kamarinayan, ing lagyo ning tatang ning pamilya, at makanyan mo naman denan tayarong kamarinayan, ing tatang tamo ka rin keng banwa. Tamo gagawang nano mangeus to, ing harapan mo. So, ikayong makirandam ngeni na tatang kelwal. Please lang, makalungkot ababalo potangkay sabyan na ning metong inda metong babae single mother ko po.
Okay sana nung ing panga single mother na itang minuli ya banwa king kayang asawa, pero ing madalas sa dahilan sumakabilang bahay. Hindi siya sumakabilang buhay, sumakabilang bahay. Anjang deng Muslim, anjang makyasawa lang dakal, ing balo ko, susuportan deng karelang pamilya. Pero ing matsura, kareling Kristiyano sayaw san tamong tatang a Kristiyano, gawa lang aliwang pamilya, potang kayi, lakwan ding pamilyang tetagda, kingarapan na ning Diyos, at kay bat edo man mo susuportan, deng karelang likwan a pamilya. Akarine kayo, makalungkot. Makalungkot kahit gusto kay ngarapan ning Dios. Anya tuloy dakala anak ka mga pariwara. Dakala babaying matutoksong gagawang gusto uling kasi. Kabudyo na lamo likwan. Uling menakit kayong aliwang mas malagu. Sabi ko napin, o teye palaguan ng kaya kayong asawa. Anya mo nga kanyan lang itsura rin, uling kaya kayo mo naman stress la kaya kayo, hindi kayong tatang na ng pamilya. Makalungkot, lalo na nung metong babayi, metong ayanak, nabalong dalan, yung problemang makanyan. O muna makalunos la rin anak. So sana rin tatang kapampangan, may katakot kayo kaya Diyos. Magi kayong banal. At sana ingkaburyan na ning Diyos sing malyari keti sulip, keti yato, antimoking banwa. Okay, greeting coming from Edwin Usi. Ma'am ning pakigreet po ka rin pamilyang Buko Vinuya. Salamat po. Okay. So sa mga Buko family and Vinuya, hello, good afternoon sa inyo, coming from Shirley Vinuya. So thy will be done on earth as it is in heaven. Magkabiyer ka ba? Keng kaburian na ning Diyos. Naning kaburian ning Diyos ken biyer. O yaning kutang dakale, are you living by the will of God? If you are living in the will of God, ing kutang, are you happy? Saya ka ba? Masaya ka bang mesira yung pamilya mo? Or mas masaya ka nung yung pamilya mo intact yan? Kaya beme, sa hirap at ginhawa, kaya beme yung pamilya mo. Ano pong sinabi ni Ma'am Lu? Yes po, igalang at mahalin lubos ang tatay ang ating mga magulang habang buhay pa sila. Bigay todo ang pagmamahal at pag-aalaga sa kanila. Same sa mga tatay, mahalin lubos ang pamilya. Mahalin ng lubos ang pamilyang tinatag mo ikaw na isang tatay. God is so happy with those fathers who are so responsible with their families, who are the role model, a good model of their family. So if you are that kind of father, you are honoring your God. So, masaya ka ba if you are living, if you believe that you are living with the will of God? Are you happy? Are you satisfied? Do you have the peace of mind? Siyempre, meron yan. Kung ang kasama mo ay yung mga tunay mong pamilya. Think ang peace of mind, kaya biye mo rin anak mo, tahimik kayong magkabiye, masaya kayo, satisfied kayo kembiye. Ang kaburian na ng Diyos kaya katamo is to have life and have it abundantly. Masayang biye, maunlad da biye. So sana rin hanggang fathers kaya tiyato, o yan mo naman yung pangarap da, kareng-karelang pamilya. Po. Are you giving the best life to your family?
Are you giving the best education to your children? Yaning kutangke kayong tatang ngening oras sa ini, ngening Father's Day ini. Examine yourselves, ikayong tatangkeng luwalke. Na sana bayo ye pagbisyo, pag-date yun e paking pamilya yun. Nandi nga bak, makirandam ko keng radio kang Sir Freddy, sabi niya, give quality time. Pero ay nga kakitang madalas, itang time, mirarasya ka rin barkada keng inuman. Keng sugal. Makalukluk la keng sugal. Nanong panyap tanda rin nakalape ngari instead na kaya bedeng pamilyadang sambakeng Diyos. At kay ba't sinamba, mangan kelwal, mag-enjoy, quality time. So, pengaring lalaki, ngayon oras sa ini, examine yourself. Examine yourself, pengaring lalaki. Are you that responsible father? Are you that good role model? Anong sinabi ni Aline Christian Manlosok? Sabi nga po ng narinig kong mga ngaral ng salita ng Diyos, love the wife of your youth, not the youth of your wife. Sa ano ni Solomon ito, no? Sa Book of Solomon ito. Luguran mo yung asawa. At sana ing asawang pinili mo na habang biye, panindigan ni ikang tatang ngeni, ikang asawang ngeni. Buri mong igalang na kaning pamilya mo. Igalang me, ingke kang pamilya. Igalang me ng asawa mo, igalang mo rin kaya kayang, kaya kang anak, irespeto mo lang. Give the best to your family, ikang tatang. Next, give us this day our daily bread. Dananing kaya katamong panalangin. Ito nga yung tanong are you giving the best with your family? Pakanan mo bang masalese yung pamilya mo? O mas manyaman pa itang pulutan yun yung barkada mo kesa akin yung ulam na ning pamilya mo? That is the question. Pigagastusan mo rin ngaliwang tao. Yung pamilya mo, yung pangangailangan ng pamilya mo, do you provide? Pasensya na, this is pamilyang Kapampangan at ating kaya katamong nasain kini ayusan niya yung pamilya. Bring back the values of the family. May Kapampangan family special. Okay? Next, forgive our sins, sana, as we forgive those who sins against us. Di kasalaya ing anak mo. Patawaran me. Kamakaing sobrang pamanasakit kay anak mo. Ay, alala ko retang tabalo na nung nga tsuking utak daw at bakit apapatay do rin anak da. At di nga liwang anak naman, kay nga kakit da ka rin pengari da, milalakola pa maggalang, milalakola respeto ka rin karelang pengari. Forgive each other. Epo. And then itang sabi na nining last, akainin kaya katang panalangin, do not bring us to the test, but deliver us from evil. So manyat ang protection king kaya katang Diyos. Fathers, ikayong tatangken, do not wait for your family, for your children, for your wife to say, protect us. Protektahan mo na kami man. So, ika manindigang ka, ikang tatang ning pamilya. Protect your family in any ways. In everything, protect your family. Makanyang kakabayat responsibility ikan tatang. So makanyan man sana ikayong makirandam ngeni,
Dakal kayo ababalo, kening pamilyang Kapampangan. So, tanda ng tamo ketiyato, sapak ng kasalanan. Kailangan talagang makasubaybay tamo keng pamilya, especially karing kay katamong anak. Pakabanten tala rin anak uling pota, mga likulang landas der. Atika, kaluguran na pengaring babae, igalang may ngasawa mo, ling magpakapagalyayan para kaya kayo. Kagagawang nano pa man, keng gulot na, magikan tapat kaya. Okay? So, for today, our topic is, what makes an honorable father? Worthy to be honored. Etong yamo pinsabi natin po yung Milo, karin keng Italia. Intata nga kagalang-galang waping nitang ating takot keng Diyos. Manindigan na ng Doc Fines. Being a good example in words and in action na ng Sister Meli Baluyo. Sana orende nga baluyo ng aldongay ni. Epo. So this is your DJ Mamning again. Epo. Saying kaluguran dakongan po. See you next Sunday at 2 o'clock p.m. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue.